Hello, good morning. 11:30 na. Saturday ngayon, kaya alam nyo naman pagka Saturday, talagang gala time namin to. Siguro pupunta ata kami ng Costco. Pero ang pinaka main talaga namin pupuntahan, pang 4th time ko na dito sa Australia, pero ngayon lang ako makakarating sa strawberry field sa Sunshine Coast. Kaya samahan nyo na naman kami. Hello, papunta na kami sa Costco. Ayan o. Hindi pa nag-opening si nanay. Mamaya na lang. Nag-opening na ako. Tuyo mo na nung may iwalat si camera sa ko. May style ka man. Silo, $10 na lang. Ano mo na yan? Strap seal. Ay, punta siyo. Kasi barita. It's not real. See? Oh. See? Over there. It's moving good, Rich. Why are you running? Come a little closer and help me with this broom. Phew, my arms are getting tired. I will have you stir for a while. Iniwa ko kasi masyadong malaki. Ayan siya. Mother, should I do homework? Andito na kami, kaso tulog pa ang aming mga chikiting. Dito na kami, nakapark na. Andito na kami, kaso ang aming mga chikiting, mainit ang ulo. Bagong gising kasi nalimpungatan. The answer is cows moo, horses neighs. Ang daming tao. Baka wala na kaming makuhang strawberry. Ayan no, sample na yan ng strawberry farm. Baka sa loob meron pa. Wow! Buti na lang nagsombrero ako. May sombrero ako kasi ayan oh. Ang sikat ng araw. Tsaka parang wala kayo. Ayan, may nakuha na kami upuan. Akala namin yun lang, yung pala, oh, doon pala ang strawberry picking. Yung nadaanan pala natin, hindi pa pala pwede yun. Not for pick up pa pala yun. Ayan na, kuha dyan ng plastic bag. Tapos mag-harvest ka dyan, magpipik ka. Tapos kung kontento ka na ng nakuha mo, babalik mo dyan, kikiluhin nila,
Saka mo babayaran. Ayan. Dapat red. Nagpipili kami kung alin ang meron pang ma-harvest. Kasi parang mga green pang iba. Bawal daw kumain dito. Kailangan daw kiluhin. Wala naman CCTV. Dapat daw lahat daw red. Kahit hanggang dito. Ito. Diyan na. Diyan na babayaran. Hello, how are you? Thank you. 8.20. No, it's $13, please. Thank you very much. Yan daw ang pinakamagandang nakuha niya. Picturean ko. Pinapapili ang mga bata kung dyan sa bouncing castle o dyan sa car. Bouncing castle na lang daw. Ay, maglalatag kami dyan kasi siguradong matagalan itong paglalaro ng mga bata. You wait for tatay. Okay? Kasi sino may kinagata na? Makikas. Ayun o. Kinakain na namin. $13. Si Imanugang ko tsaka yung si Bunso nakapila dyan kasi gusto ni Bunso dyan sa may car. Ay dito kami sa may naglatag kami ng balik. Ayan, meron din namang portalets. Ayan o. Nag-coffee na kami kasi malamig na oh, gabi na. Maggagabi na, nagliligpitan na. Kami nandito pa. Yan, pauwi na kami. Super lamig na. Grabe. Yan oh, padilim na. Kami na nga lang, dalawa na lang nasa parking. Lagyan mo ng kalamansi. Tapos, Pork lang yan ang pinupok. binabad. Manipis na Tapos may parang may Pero, minsan nga gagawa ako ng video. Have a look at this. That's rustic chicken. Pwede siyang umikot. Ayan. Half price. Tapos, ayan.